mga kasama sa pagtatanim ng halaman at gulay, ito po ang ating tanim na carrots sa ating pot o sa isang maliit na container. Ito po ay jug ng tubig, lagyan ng tubig na pinutol natin at tinaniman natin ng carrots. Ayan. So lumalaki naman po ng maayos yung ating carrots sapagkat makikita natin na yung puno, yung puno ng carrots ay malaki. Ayan. Ayan, at ang mga dahon po ay malalapad. Ayan. Ayan po ang kanyang mga dahon. Ayan. Sa pagtatanim po ng carrots, ito po ay direkta nating itatanim sa lupa, Tapos ang kailangan po natin na lupa sa pagtatanim nito ay dapat siya ay medyo buhaghag, para nakakagalaw yung kanyang ugat sa labas, sa loob ng lupa, at makapag-develop siya ng isang bunga, kasi kapag matigas po yung lupa, ang karaniwan pong nangyayari ay nadideform yung ating bunga ng carrots, yung ating roots crops ng carrots. Ayan. So pwede po natin pong lagyan ng fertilizer. Ang kailangan po ng fertilizer ng isang carrots ay potassium at nitrogen, Ang potassium po ay nakukuha sa, pwede natin gamitin yung organic na balat ng saging, yung katas ng balat ng saging. Ayan, ipandidilig natin araw-araw. Tapos yung nitrogen naman ay pwedeng artificial, yung nabibili natin sa mga ayan. Sa pagdidilig naman ito, hindi siya kailangan masyadong araw-araw. Kailangan lang natin ma-maintain yung temperature niya na malamig sapagkat ang carrots po ay nabubuhay sa malamig na lugar. Katulad po nito, ayan. Na-maintain natin. So muli po, ayan po ating carrots. Bibigyan ko pa rin po kayo ng ibang tips. Panoorin lang po ninyo yung mga natitirang video nito. Maraming salamat. Hello po mga kasama sa pagtatanim ng halaman at gulay. Muli, ito po ang inyong Maestro Jardinero. Samahan ninyo ako sa ating usapan tungkol sa paghahalaman. At ngayong umaga, ang ating pag-uusapan ay how to grow carrots in a small container. Tara, samahan ninyo ako. Light. Even though the roots are growing underground, the foliage needs full sun to part shade from the carrot roots to grow quickly and develop their sugars. Soil. Carrots needs loose, well-drained soil. Rocks and clumps will cause the carrot roots to split and deform. Growing carrots in a raised bed with floppy soil is ideal situation. Carrots prefer a slightly acidic soil in a range of 6.0 to 6.8. Water. Water your carrots with at least 1 inch of water every week. Mulching will help conserve water and keep soil cool. Temperature and humidity. Carrots can grow just about anywhere, even indoors. These venial are typically grown as usual in a zone and in all climates. However, they grow best and are tastiest when nighttime temperature average about 55 degrees Fahrenheit and daytime temperatures average 75 degrees. In warmer climates, carrots are sometimes planted as late fall and winter crop. Fertilizer. If your soil is not rich in organic matter, supplemental feeding will be necessary about 2 weeks after the carrot tops emerge. Any good vegetables, fertilizer will do because they are grown for their roots. Don't go overboard with nitrogen fertilizer, which mostly aids foliage growth.